yon? Buti nakabot ako dito. Munti ka na ako matrapik. It's a happy Monday, Kabisyo. Yes, I'm back. It's me, your one and only. Ang babaeng takbo ng takbo. Kaya hindi nalilate. Oh, loko. This is me, your dadalerang atleta na palaban sa kahit anong karera. Basta may pera. DJ Maratoni, para siyempre sa paborito mong love. Parang nakakunot na naman yung noo mo dyan, kuya. Monday na Monday, wag kang sumimangot. Alam mo, kapag nakasimangot, nakakadagdag ng kapangitan yan. Di ba sabi ko sa'yo, hindi tayo pwede maging pangit. Sige na, ngiti na. Ayan na, smile. Ay, sabi ko sa'yo, marami kaming CCTV. Smile ka na, smile. Smile! Yan! Ayaw naman pala nag-smile kahit bungi-bungi. Yes! Monday na naman! Oh, Monday na Monday, huwag nagreklamo. Magpasalamat ka dahil ngayon, buhay ka pa, diba? At syempre, bukod sa, medyo nakaka-experience tayo ng traffic ngayon. Dahil nga po dito sa ating National Rally for Peace, kasama ang INC, konting-konting pasensya lang po sa mga nagdadrive, sa mga papasok. Uy, hapon na, ngayon ka palang papasok, kakagising mo lang, B. Konting pasensya ang kailangan. Alam mo, kapag mahaba ang pasensya mo, dyan ang tunay na lalabas ang peace. Yes. Ay, kung wala kang peace sa iyong sarili, ay wala forever kang magulo. Kaya katulad ko, diba, inayos ko ng maayos yung buko ngayon. Ako, kung nakikita mo, sasabi ko sa'yo, masasabi mo, ay, kamukha niya nga si Marian Rivera. Ewan ko ba naman kasi sa'yo, kuya. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin ako kilala. Mag-iisang taon na ako dito, oh. Alam mo, para mas makilala mo ako ngayon, makinig ka lang lagi sa akin sa programang Love Trip. Kaya naman, huwag kang aalis, ha. Diyan ka lang. May pag-uusapan tayo. Mahalaga! Makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1. Metro's #1. Love Radio.